calculating mixture problems. Ito muna yung mga initial summary natin para sa pag-solve ng isang mixture problem. So, ito yung ginawa natin na method. So, gawa tayo ng table. Suggested solution. This is my suggested solution. So, concentration 1. Ilagay natin dito yung mga mixture. Lahat yung nasa taas, puro percentage yan. Ito. And then ito, total weight or total volume, nasa kilogram, nasa liters, cc, and so on. Dito, i-add lang natin yung value dito. Ito dapat yung value doon. Yung sum na andito. So, ito ang resulting concentration. Yung resulting concentration, hindi yun ibig sabihin na pag-addin mo ito. Hindi. Iba yun. Hindi yun ang resulting concentration. So, plus, kung pinag-mix mo, ito kapag pinawasan mo. Sa tubig, ito yung ginagamit na term. Then, paano mag-solve? Kapag nakagawa ka ng table, gawa ka ng equation. So, saan ka kukuha ng equation? Based dito sa concentration at saka sa weight. Kung tatlo yung binigyan na concentration, dapat makagawa ka ng tatlong equations. Or kung tatlo yung unknown, dapat makagawa ka ng tatlong unknown. Kapag isa lang yung unknown, makagawa ka ng isang equation. Kapag dalawa yung unknown, makagawa ka ng dalawang equation. Ganun lang yun. So, saan ka kukuha ng equation? Dito. So, multiply lang yung dito sa concentration sa baba. Or ito. Plus, kung ano yung sign dyan. That one. And then equals. Ito. So, try natin. A tank contains 60 liters of mixture of alcohol in water, which is 80% alcohol by volume. How much of the mixture should be removed and replaced by an equal volume of water so that the resulting solution will be 75% alcohol by volume? Try nyo nga. Fill upan nyo yung table. And then let's compare. Okay. So water and then alcohol. Sabi dito. A tank has 20 liters. Alcohol which is 80%. Ito yun. So kung 80% yan, ibig sabihin yung tubig is 20%. Babawasan ko ito. So ito yung babawasan ko. Ting dadagdagan ko ng tubig. So ang tubig is pure tubig, walang alcohol. Ano yung result? 75% yung alcohol, hindi yung pinag-add dito, hindi yung pinag-add mali yun. So ito ang result. So kung 75 yan, edi 25 ito. So ilan yung total weight ng mixture? 20 liters. Volume pala, 20 liters. Babawasan ko ng unknown. And then, dadagdagan ko ng yung binawas ko dito, yung volume niya, pareho lang yung ibabalik ko. So, kung binawasan ko, dinagdagan ko ng parehong volume, therefore, yung 20 liters hindi nabawasan. Diba? So, gawa tayo ng equation. Multiply mo yan. Multiply mo yan. Multiply mo yan. Multiply mo yan. Ilan yung gagawing equation? Isa lang. Kasi isa lang yung unknown. Ito lang. X lang. Walang iba. Walang Y, walang W, and so on. So, pwede kang makagawa ng equation sa alcohol or sa water kahit saan yung gusto mo. Pwede. And then, simplify mo yan. Makakakuha ka ng sagot na 1.25 liters. A 60-gram alloy containing 35% gold is to be melted with 20-gram alloy containing 50% gold. How much percentage of gold is in the resulting alloy? So, alloy is a mixture of metals. Pinaghalo-halo. So, dito sabi, ginto yung hinalo. Yung iba, others na lang. So, sa first na metal, sa first na alloy, is 35% yung gold. Ito yan. Yung pangalawa is 50. Ito yung pangalawa. Ihalo ko yung dalawa. Parang i-melt mo. Ihalo mo. So, kung 35 yan, the others is 65 minus 100 minus 35. Ito yung sagot. So, 50-50 yung isa. 100% minus X. Ito yung isa. Ilan yung total weight nito? Yung isang alloy is ito. 60. Yung isang alloy, 20.
Kapag i-add mo yung 20 at 60, 80 yun. Then, gawa ka ng equation. Or, ito. So, gawa ka ng equation. 35%, then 60, 50%, then 20, and then 80 times unknown percent. Ang lalabas na sagot dito is a decimal. Kasi naka-decimal tayo eh. So, ang lalabas is 0.3875. Ito times mo ng 100, makakakuha ka dyan ng sagot na 38.75%. A 100 kg salt solution, originally 4% by weight. Salt in water is evaporated until the concentration is 5% by weight salt. What percent of water in the original solution is evaporated? So parang parang sa laboratory experiment. Niluto mo yung tubig para mag-evaporate. So originally yung meron sa yung salt concentration is 4% lang. Gusto mo sigurong pataasin ng 1%. Ilan yung tubig na mag-evaporate dapat? Ilang tubig? Yun ang tanong. So, sa original, ilang, yung weight? 100 kg salt solution. So, ibig sabihin, kapag salt solution, may halo yan. Usually mixed with water. Then, babawasan ko ng pure na tubig. Yung weight, ito yung volume. Babawasan mo ng tubig. Paano mabawasan ng pure na tubig? Pag, lutuin mo para mag-evaporate. So, yung naiwan na weight is minus mo yun. 100 minus x. Then, gawa ka ngayon ng equation. Sabi na ganun lang kadali ang equation natin. So, yan. 0.04 times 100 minus x. Minus 0 times x. And then, ito. Distribute mo yan. Makakakuha ka ng sagot na 20%. Yan, 20% yan. 0.2 yung lalabas na sagot yan kasi naka-decimal ito, decimal yan. So, ang lalabas na sagot is 0.2. And then, multiply mo na lang na ang 100 para maging percent. Okay, nabasa na. So, meron tayong 60 liters. Saka 70% na acid. Therefore, yung tubig is 30%. Dadagdagan ko ngayon yan ng tubig para lalabnaw siguro yung concentration. Lalabnaw kasi 70% dito eh. Parang gusto kong mangyari is 40% na lang yung acid. Kaya lalagyan ko ng tubig. Parang sa sugar. Maraming sugar yung kape mo, dagdagan mo ng tubig. Parang ganun. Para lalabnaw. So, lalabnaw yan. Nagiging 40%. So, na-fill up yung equation ng tama. Yan. So, 0.7 times 0 and then distribute mo yan. Makakakuha ka ng sagot na 45 liters. So, the answer is 45 liters. A chemist has 30% acid solution and 12% acid solution. How many liters should be mixed to obtain 50 liters of 20% acid solution? So, dalawa yung acid solution mo. Ito yung first na acid solution, second na acid solution. Yung first, 30% yung acid. Yung second, 12% lang. And then, ito, 20%. Try natin nga solution. Pwede natin i-multiply, and then makakakuha tayo ng sagot. Ito natin. So, 0.7 times x and then 0.88. Dapat ito, hindi 82. 88. And then 0.8 times 50. Ito naman gawin natin. Hindi yung purong nala sa baba na lang. So, that is 0.88. And then, simplify. Hindi pa pala. Ito pa pala kasi 2 unknowns. Sabi natin kanina, kapag 2 unknowns, dalawang equation dapat yung gagawin natin.
So, dalawa yung unknown natin. So, ito yung first, hindi ito yung second. Dalawang equation. So, first equation, ito, and then second equation, ito. So, 0.7 plus, tama doon, 0.88 equals 40. And then, times 10 para mas maayos. Hindi naman kailangan ganoon, pero mas madali kasi kapag ganito yung style. Para sa akin. So, 400 minus 7 divided by 8.88, yan yung y. Ito naman i-simplify natin. Times 10 din. Times 10. So, substitute natin yung y dito. So, ito yun. Yung green. Sinubstitute ko doon. Mayroon tayong sagot na 22 kapag simplify mo yan. So, paano mag-simplify? Distribute. And then, depende sa pwedeng cross-multiply mo doon. And then, lagay mo doon. Ganun, depende kung anong gusto nyong pag-simplify. So, abang na lang, baka may lalabas na video natin how to simplify radical algebraic expressions. Ang tawag dito is algebraic expression. Paano mag-multiply, paano mag-cross-multiply ng mas mabilis. And then, kapag nakuha mo yung y, yung x, i-substitute mo dito, makukuha mo yung y na 27.78. So, ano yung x? Para yung sa 30% is 22.2. So, ito yun. And then, yung isa is 27.28 para sa 12%. So, the answer is letter D. A container contains 40 liters of solution which is 80% alcohol by volume and 20% water. How much of the mixture should be removed and replaced by an equal volume of water so that the resulting solution will be 70% alcohol by volume? So this is very similar to the previous problem. Yung kumuha ka, ay inalisan mo, hindi binalik mo. So, pinawasan mo, hindi dinagdagan mo ulit. Para kang baliw, ano? So, sa table natin, ito yung water and then ito yung alcohol. So, ito yung 40 liters, ito yung ibabawas, ito yung idadagdag. So, parang walang nabawasan din. Parang pinalitan mo lang ng pure na tubig. Yung ito, yung 80% na alcohol para maging 70. Nga pala, nung chemistry namin, nung college, bakit daw ang alcohol ay 70%, hindi 100% solution? Sa chemistry namin nun, sabi na chemical engineer na instructor namin. Why is it that the alcohol contains 70% alcohol, not 100? Sige nga, research nyo kung ano yung sagot dun. Sinagot niya yan. But sa akin lang siguro. Okay, so pareho pa rin. If we fill this up properly, kapag properly yan, lagay mo lang doon. Isang equation lang ito. Kaya isang unknown yung gagawin. Ay, isang unknown kaya isang equation lang ang gagawin natin. So, yan. 40 and then 80 and then hindi ko na kailangan isulat yan kasi 0 eh. Then 0.7. Pwede rin ito. Pero sa board exam, we try to find the shortest route, diba? Na makakakuha ka ng tamang sagot. Shortest. So, bukat ka pa dun. Haba pa yung equation mo. Although, hindi naman obvious yung difference ng time. Masyadong malit lang. Pwede na rin. Pero, nasa sa yung nagsolve yan. The answer is 5 liters. Paano mag-simplify ulit? So, multiply mo yan and then multiply mo yan. So, 40 times 0.8. 40 times 0.8, 32. And then, isusubtract mo yung 0.7 times 40. And then, divide mo yung 0.8. So, the answer is 5. Sa exam, naranasan ko na to kahit 1 plus 1 kinakalculator ko. Kakatawa nga yun. Okay? Thank you for listening.